guys. Parini Bulaklukban na oh. Ganda. Sa bidyong ito, magmumotor tayo mula Manila papuntang Bicol. Pero bago ang lahat, gusto ko munang ipasilip sa inyo ang isang espesyal na lugar na madadaanan natin, ang Kamay ni Jesus sa Lukban, Quezon. Guys, samahan nyo ako sa isang bagong adventure na ngayon ko pa lamang mararanasan sa buong buhay ko. Ang magmotor, mag-vlog ng mag-isa, ng tahimik, payapa, pero napaka at sobrang saya. Kaya guys, tara, sabay-sabay tayong maglakbay at puntahan natin ang ganda ng Pilipinas. Ito na yung hindi natuloy. Galing na. Pabiyahe na tayo. Madilim. Oh. Bye-bye. Magandang umaga kayong lahat sa inyong araw. In short, magandang umaga. Ayan guys, so start na tayo ng Manila to Bicol. Caloocan to Bicol tayo. Ito na talaga. Ayun, so madilim pa. I hope nakikita nyo tong daan ko. And yung asawa ko nag-share na guys nung gamit ko, nung iba kong gamit. Tinimpla niya ako ng kape. Ayan, tapos tinulungan niya ako sa pagdamit ng gears ko. So, yung mga simple things na ganun, dapat na-appreciate ko siya. And sobrang thankful ako doon. Ganun. So, na-appreciate ko Beko, if you're watching this, I appreciate it. Ganun. Kahit di ko nasabi sa'yo kanina, nahiya ako. But yeah, thankful ako doon. Yung mga simple things na ganun, minsan na-take for granted ko siya. So ngayon, meron tayong supportive na asawa na suportahan tayo sa ganito, sa motovlog. Although alam ko, wala namang nanonood dito sa natin, sa vlogging natin. But yeah, I'm doing this for my happiness, source of happiness. Yun, masaya lang tayo, diba? And it's okay naman, it's okay lang naman kasi nag-start tayo, ganyan. So, yun guys, kung may pangarap kayo, like may goal kayo sa buhay, dapat hanap kayo ng may susuporta sa inyo, sa mga pangarap nyo. And yung magkikritik din sa inyo, syempre, na mali na itong ginagawa mo, ganyan, mali na itong goal mo, ganun. So, thankful ako doon na merong sumusuporta. Kasi minsan support lang naman minsan kailangan natin para tayo para tayo mag-take action. So, yun nga. Approaching bayan, ang mahiwagang bayan ng Novaliches na sobrang traffic at maalamat. Ito ang maalamat. Bata pa lang ako, ganito na siya. As in, sobrang linis, no? Sana naman, guys, mag-improve na tayo. Dapat malinis to dito. Yan din yung ko kung bakit ibang-iba siya sa Naga. Sa Naga where I came from. Sa Baguio. Yan talaga yung hate ko, yung talagang may mga dumi dito. Ayan o, kita nyo, mga dumi siya. I understand naman na bayan to, pero yun o, tapon yung mga tao. Traffic pa. Okay lang sana crowded kung makapunta kayo sa Baguio, sobrang linis doon. Compare tayo dito para lang tayo dito, parang inaano natin yung system
Kasi tayong tao, we deserve eh. We deserve cleanliness, we deserve goodness, ganun. Ayan o, ang dumi. Kaya, ayan, tayo ng traffic light. Susan. So, dito na tayo guys, punta na tayong Commonwealth flyover. Ayan. Guys, Marcos Highway na daw tayo. Actually, first time kong mag-solo ride pumunta dito. First time kong dumaan talaga dito. So, tip ko lang guys, lalo na pag ako kinakabahan, no, hindi ko kabisado yung daan eh. Hindi naman ako taga dito eh. Hindi ko kabisado yung daan. So, ang tip ko sa inyo, maghanap ka ng motor sa harap ko and gayahin mo siya kung saan siya, ano, kung pwede ba dumaan dyan. Kasi minsan, ako, natatakot ako, baka hindi pwede dito yung motor, baka hindi pwede yung ganyan. So, yun. Yan lang yung tip. Tapos, titingnan mo kung saan dapat yung motorsiklo. Ay, ayan, daanan sa kanan. Kanan daw, kanan. Di ba? Ayun, so ganun. So doon pa lang, 'di ba? Tapos napaka-importante na may Waze ka or may Google Map ka. Tapos yung settings niya dapat 300 meters, 500 meters nagwo-warning sign na siya. Para meron kang idea, meron kang kumbaga meron kang idea na ay ito liliko na. So ma-check mo pa lang bago ka mag-approach dun sa dadaanan mo. Ma-check mo pa lang at liliko na pala ako dito. Tapos i-check mo yung tamang likuan. Makikita mo na may tamang likuan talaga doon. Grabe, pataas pala dito. Parang Tagaytay. As in, first time ko dito guys pumunta. Kaya sobrang wow. Ay gosh, pataas pala dito. Hindi ko alam kung saan na ako guys ha. Kasi first time ko dito. First time ko mag-ride. Lahat na first time. Woo! Ang ganda ng daan, oh my gosh! Meron din pala mga rider dito. Woo! Nag-ride din sila, oh. Nice! Shoutout mga boss! Hopefully, babagal nila, oh. Hopefully, makahanap din ako ng grupo na ganyan, na mabagal lang. Nakatulad ko. Shoutout! Shoutout mga boss. Shoutout. Guys, no, sa first timer ko, baka may mag-alok dyan na mga riders. Yan. Welcome ako sa mga ganyan sa community na or may group na ganyan. Ano nyo lang ako, PM nyo lang ako. Guys, Antipolo Public Market na tayo. Ayan. Antipolo Public Market. Ganda pala dito. Grabe ang linis. Woo! Kudos. Kudos sa mga taga Antipolo dyan, no? Ayan. Ang linis, oh. Grabe. Alam nyo ba guys, gusto ko talaga yung lugar na malinis. Yan talaga yung walang dumi sa mga gilid. Hindi katulad dun sa Caloocan. Hindi lahat ng Caloocan. Hindi ko lang alam ha. Pero dun specifically dun sa amin, ang dumi ng gilid namin. Ayan. Linis oh, grabe. Sarap. Ang ganda sa paningin tapos nakaka-relax. Nakikita mo na malinis yung daan. Ayun eh. Ave, ang tarik! Woo! Antipolo City! Ang ganda! Shell! Woo! Woo! Grabe, ang ganda guys! Woo! Woo! Ganda!
Sim! Ganda oh! Damn! Ganda guys! Sabi oh! First time ko dito! Pero nga dito gusto po, ganda oh! Antipolo pa Antipolo pa lang tayo. Bicol ba tayo? Tapos mag-stop over tayo dito. Ayan o. Ayan. First time ko kasi guys eh. Kaya masaya ako. Masaya pa ako. Ang ganda. Ganda na tanawin ha. Di mo in-expect na ano ba yun, yung hindi ganun kalayuan sa Metro Manila na may ganitong view. Ayan no. Na diba, may makikita ka, may kita kang glimpse na nature, no? So kung gusto mo magmuni-muni, daan ka lang dito. Daan ka lang dito sa Antipolo. Ayan. Ito, liko-liko. Liko-liko pa. Guys, tara sa public market na tayo. Ayan. Ayan. Inares Multipurpose Building. Kalibiyeti. Ayan o. Welcome to... Ano yan? Hindi ko nabasa. Basta may arko dito na napakaganda na kulay green. Hindi ko nabasa. Time check, 6 PM, Pililla Rizal. Pililla Rizal. Nakakita ko ng windmill guys, so ayan no. Dito pala yung windmill. Ayan no, may nakikita ko. Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero nakikita ko doon, bandang doon. Windmill. Kaliwa pala. Ayan no, bandang kaliwa. Pala yung windmill no. Ayan o, nakikita nyo, ayan. Ito yung windmill. Ang ganda. Woo! Ang ganda. Boom, ganda guys. Dami pala mga rider din dito. Ayan. Nabubusog na ang aking mata sa nature. Ayan o. Ganda guys o. Kita na pala dito yung lake o. Ganda. Okay, so time check. 6:30. 6:30. So ito yung daan na medyo rough road siya. So ingat kayo dito guys kasi kanina medyo umalog. Tapos liliko ako, umalog. So pagdating dito guys, ingat lang. Ayan oh. May mga butas-butas na daan pa dito, butas na daan dito. Pero yung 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 tanawin dito solid. Yun lang. May daan lang talaga na ganyan. Ayan, okay na ulit dito. Ganda guys, ayan o, may mga bundok na dito. Ang ganda. Sabi sa Waze, to Cabinti, Louisiana Road. Cabinti, Louisiana Road. Ito yung inspect nyo, ang ganda, lawak po. Woo! Ayan o, may bundok kapag pagharap mo dito sa makikita mo may bundok oh. Wow!
Ganda talaga dito sa Pinas. Maganda sa atin dito guys. Kailangan mo lang lumabas. Diba? Eh, nung ganda oh. Solid oh. Puti ko. Kita nyo ba? Yun oh. Pag ikaw mismo yung nandito, pag ikaw yung nagra-rides, sabi ko, ang ganda. Ayun oh. Eh, parang sa ating mga millennial, yung drawing natin, nung bata tayo, ganun na ganun. Ang ganda, gramis. Shit. Guys, pag-check ko pala, ano na siya, Pakil Laguna na to. Andito na rin yung nakikita ko yung lake eh. Welcome to Kalayaan. Kalayaan na daw to eh. Wow, ayan yung lake, sabi ko guys oh. Lumban na, Lumban. Yan. Ayan oh. Kitang-kita na dito yung lake guys oh. Ayan oh. Wow. Dapat pala nag-stop over ako doon. Di ko alam may stop over doon. Puno. I love puno. Woo! Ganda. Yes. Shemay. Ganito. Wow, napaka-worth it naman dito. Ano, may mga baging pa oh. Masarap mag-inhale exhale dito guys. Ayan, nagpasalamat na siya. Salamat po, you're welcome. Yan. Pagsanhan. Nandito na tayo. Wow, ganda naman guys. Ayan oh, parang vegan oh, style oh. Ayan, Pagsanhan Municipal. Ayan oh, ganda. Parang vegan style no. Oh, nakikita ko nga ito sa mga vlog guys. Kasi bago ako nag Manila to Bicol. Bago ko ito ginawa or nag-decide na ganito, nanonood muna ako ng maraming motovlogger. So, nakikita ko nga ito. Yan, tapos kakaliwa dito. Pagsanhan, Lukban Road. Oh, nice. Ayun, Kabinti Laguna na tayo. Nakita ko yung arko. Yung Kabinti Laguna. Grabe, ganito pala yung daan dito, no? Paliko-liko. Which is okay lang kasi ganito yung daan. Maganda yung daan. Ano, paliko-liko. Di talaga ako nagbumibilis eh. Kasi tingnan mo, oh, sharp na naman. Alep. Yun. Gustong-gusto siguro to ng mga nagmamotor na nagbabanking, no? Ang daming bankingan eh, ano? Gano'n naman. Ew. Oh, ikot na naman oh. Nahihilo na ako kanina eh. Paikot-ikot, pag-alagala. Ayan. Yung guys no. Ganda. Ganda dito. Ayun lang, tip lang guys no. Pag uwi kayo ng Bicol or magpapabicol kayo or Quezon, tapos galing kayong Caloocan or Manila, depende kasi kung gusto nyo dumaan dito. Depende sa purpose nyo, no? Kasi mas maganda na pag dito kayo dadaan, umaga. Kasi nakita ko walang mga street light eh. Kanina pa ako tumitingin, palalo paano paggabi, no? Paano paggabi? Tapos sobrang dilim dito niyan. Ayun, so kailangan mo na ilaw. Tapos syempre, paano kung wag naman sana, paano kung masiraan ka? Malalayo yung mga bahay, guys. Yun. Tapos, maganda dito pag umaga, mas masusulit mo siya. Kasi, hindi mainit eh. Tingnan mo, hindi mainit. Ang daming mga ang daming bumabangga sa araw, tapos fresh yung hangin. Mas ma-appreciate mo siya pag umaga. Pero pag gabi, hindi mo siya ma-appreciate kasi syempre madilim.
Tapos wala pang mga wala pang mga ilaw, mga street light. Ayun, welcome to Cabintina, the camping capital of the Philippines. Wow! Dahil pupunta tayo dyan next time. Grabe yan, ang layo pala. 4, 5, 6, 7, so 3 hours din. Almost 3 hours. 3 hours yun yung Cabintino. Almost 3 hours. Oh my gosh. Na nakamotor. Ang daan doon. Pali sinasabi ng mga kaibigan ko na Cabinti. Yan, dyan yung camping site na Pero ang layo pala, 3 hours. Woo! Ayan. Dito na rin yung City Hall. Bagong Louisiana. Wow. By the way guys, Sunday pala ngayon. So, pupunta na rin tayo sa magsa-side trip tayo sa sa Kamay ni Jesus. Alam ko dito yun eh. Yeah. Ayan, naka-direct naman na siya. Kasi Sunday ngayon guys. So, yeah, magsa-side trip tayo doon. Ang daming memories kasi doon na kung bakit gusto kong pumunta din doon. Daming memories na nandun yung place na yun para sa akin. So, that place is parang special siya sa akin. Ang ganda ng bundok! Ayan o! Ayan o, yung bundok! Ang ganda! Shem! Ganda! Appreciate po talaga dito guys pag umaga ka. Woo! Nagugutom na rin ako. Sana may kainan sa dun sa Kamay ni Jesus na malapit. Woo! Kaka-excite. Woo! Yan na guys. Parini Bulaklukban na Hahaha, ganda. Woo! Ang ganda naman dito. Ayan Ganda. Hindi ko alam kung na-pronounce ko siya ng maayos pero yun na yun. Ang ganda. Lapit na tayo guys. Hey! 2 minutes pa. Pero dito na nakita ko na yung sign Kamay ni Jesus. Wow! Webinar na lang tayo dito guys. Blessed Sunday guys. Ayan Ayan yun Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things
Dito nga guys, ay nakapasok na ako sa kamay ni Jesus. So, Ano oras pa nagbubukas yun? Pagkatapos ng misa. After ng mass. right, so ito yung pupunta natin. Doon tayo, pupunta sa Pinatuktok. So, bago kasi niyan, is may mass pa. So, kailangan tapusin yung mass. Kaya sinasabi namin sa inyo, take good care of your kidney. Amen? Dito nga guys, at napakaganda ng homily ni Father, which is talks about how to take care of yourself and your kidney. He also support this organization na talagang marami na rin kidney transplant survivor ang natulungan. Kasama na doon si Father, yung nag-homily kanina. And yeah, support them guys. Meron po ba kayong Facebook page? Facebook page. Sorry? Facebook page. Meron kayo. Facebook page daw po. Ay, Kidney Transplant Association of the Philippines. Okay. Kidney Transplant Association. Ano po, isa pong t-shirt tsaka ito? Anong t-shirt? Gusto niyo ito? Or yung meron? After nga ng misa dito guys, alam mo yung sobrang nakaka-inspire. Kasi as in, itong araw na to, God reminded me na you need to take care of yourself. Kasi may mga taong nagpe-pray na sana gumaling na sila. Dahil may sakit sila sa kidney and all. Dito ko na-realize na napakaswerte ko guys. Guys. Ito yung transplant. Ayun nga guys, at please kindly support them guys. Malaking tulong ngayon kahit bumili lang kayo ng t-shirt sa kanila and all. And you can visit their page guys, or you can reach out to me kung paano natin sila matutulungan. Meron na tayong approval na magpalipad ng drone. So kailangan nyo lang pumunta dito sa admin office. Shout out kay ate. And wala yung admin office kaya pumunta ako dun sa opisina. So, kanti tubig? Tubig. 20 pesos. Sige po, pabigay. Ilan po? Isa lang po. Ate, isang tubig. Guys, dito tayo akit. Nakadulo. Let's go. Pass. Ang tarik. Yeah. Lagi ka kuya. Shoutout sa'yo kuya. Ito yung taas. Kaya pa kuya? Dana kuya. Muling hapunan. Yan, medyo malayo-layo pa. Medyo malayo-layo pa guys. Yan. Third floor na. So pag pupunta kayo dito dapat lagi kayo may tubig. Kasi napunta ko dito bata pa ako eh. Ayan. Expected ko na. Yan po. Thank you. Ilang floor na? 4 step na.
Cubs, narating ko na ang tuktok, ang huling istasyon. Alam niyo ba, sa bawat takbang ng pag-akyat na puno ng pagod at hirap, natutunan ko na sa likod ng lahat ng iyon, may sasalubong pala sa'yo. At yun ang Diyos. Ang Diyos na patuloy na nagmamahal at hindi ka kailanman pababayaan. Siguro last stop na tayo dito and then diretso na tayong Bicol. Habi. Ayan. Ito the best na ano for puntahan nyo for family. Kasi sobrang yung mga staff ang bait. Tapos sobrang accommodating, tapos hindi sila nananaga sa mga turista kasi yung tubig 20 pesos lang. Yung pagkain ko 110 lang. Ayun. 110 pesos lang. As in, tapos ang ano yung drone, kailangan mo lang pagpaalam pero wala kang babayaran. Basta may magpaalam ka lang doon, may pipirmahan ka lang na ano na yan something na pipirmahan mo na about sa drone, ganun. Punta ka lang sa admin office. Sobrang sulit, guys. Napakabait ng mga staff. And yung ano doon, yung kidney transplant na association, kung may willing man kayo guys na mag-donate, lahat ng i-donate nyo bibigay ko lahat sa kanila. I'm sure na maliit pa lang tong channel na to. Ng mga donation nyo ibibigay natin doon sa kidney transplant association doon. Ayun. And yeah, first time ko lang din mag-vlogger kaya medyo nahihiya pa ako, nahihilang ako sa camera. Ayan, yun yung totoo, kaya hindi ako masyado nagsasalita. Pag nakikita nila na vlogger ako, small time pa lang, tinatawag na imposter syndrome. Ayun. Kaya hindi ako masyadong palasalita, hindi ako komportable. Pero solid yung tanawin, solid yung place. Ito sa mga devotee na mga Catholic devotees, the best to sa inyo kasi pang family siya. Kay Magaberry na station kasi wala na masyadong tao. Nahiya ako nahiya ako, feeling introvert. Ayun, so dito na lang din tayo magkwekwentuhan kasi wala masyadong tao. And yun nga, yung bago tayo pumunta dito, nagsabi nga ako na ano yung reason kung bakit pumunta ako dito. Kasi ang totoo niyan, itong place na to, ito yung unang place na nagkasama-sama kaming buong pamilya. Yung lola at lolo ko kasama ko pa nung di pa siya namamatay. Ito yung last nun. So muna kami dito, namasyal kami dito sa kamay ni Jesus before siya mamatay. So memorable to. Kaya itong kamay ni Jesus, baga game na game si lolo noon, para feel niya ang lakas. Yun na pala, mamamatay na pala siya noon eventually, after ilang months na matay na siya. So kaya napaka-bless nito. Ang saya namin, kumpleto pa kaming family, mga pinsan, mga bata pa kasi kami. So wala pa kami iniintindi. Ngayon watak-watak na kasi nga nagtatrabaho na, ako nag-asawa na. Tapos yeah, itong place na to, no? Itong place na to yung memorable talaga sa akin, kaya ako siya napili. So sulit talaga na feature siya sa amin. And ang dami na ring na-bless na tao dito, na pamilya, ganun. And isa na kami doon na na-bless dahil nga yeah, dahil masinunan natin si God eh. Yeah, naging centered natin siya. Ayun. So ito guys, ayan. So try nyo lang din, no, magpapabikol kayo, daan kayo dito, napaka solid. Yung misa ang saya,
Yung father, si father sobrang bait. So sobrang saya, no? Ilang oras ba ako dito? 8, 9, 10, 11. So 3 hours ako dito. And ito talaga, ang ganda. Medyo naiilang lang ako sa mga tao kasi pag nag-ano ako ng cam tapos nagdo-drone ako, ayan, vlogger nga ako, yan, vlogger, gano'n. Aspirant pa lang, diba? Small channel pa lang tayo. So yeah, yun lang yung ano. Kaya thank you so much sa mga staff ng Kamay ni Jesus. Yan, thank you so much po for allowing me na ma-feature kayo dito. And yeah, sobrang solid nito. Sobrang sulit, sobrang solid. Thank you so much po. Ayan, balik na tayo sa sa daan. Yan. Hey guys, so recharge muna, magpapahinga muna.